Dagan kay may mga bisita. Kaya kayo sa gawas picturean di. Ay. Oh. Nice. Lang tiisa man siguro ni. Tiisa. Tiisa ba? Alam tiisa. Kay Sir, kay Ria Alan. Thank you for coming. Iba ni 50 na. 17 ba to? Akong gusto ni 50 sa Wednesday to Wednesday. So sa Piso sa ako kay Mark. ang agency ra ba? Ito ra sa agency. Kaya para ako Sa agency. Nagdula man di ay napudula pa si Julia. Tak kanta na des mama. Show ko mi guys, pa itong balot nga. Diretso sa daw unang og lake kay mula sa daw ang duha ka. Tala amo na giingon ni Ate Heidi katong habalot dito. Diyan ta magpalit. Oh. Balik ang balot ito sa merkado. Kada ito. Diyan na lang kay kuan. Pili na kita Heidi di ay. Yung Ate Heidi. Diyan daw palit. Ay dito to palit at Heidi. Ingon si Jay. Diyan na lang ang diretso na uli. Kanto. So, kadalong misalay kay maglaag sa Mika Jude. Pwede lang na picture nila no. Masulod siya lang. Pwede mas sulod. Makasulod din yung sakyanan guys. Pwede ba? Pwede man makasulod. Pati rin paglaag ng itong nasla Kuya Glenn. Itong last year. Kami na sa DJT mo. Kung kami na sa tuwag kami. Mato sa nagay pa naman yung picture. Ngayon na itong kuya. Wasaki. Galing na si Jim. Gihatag ni mag-ibili. Ay, ibili. Kailan mo ito na ako libre mo ito. Dagan mo kayo libre. Pantay ito rin. Libre na ako kapon ganin. Ano ito rin libre ako. Kamu to na Kami. Libre na may pagsunod. Kailan man ako. Hagbong na. Yan na pong picture, maglibot sa ta. pwede malibot ni Tingnan. Nakatawa na ito rin. Si Dawat ni. Ato, na may tukot ka. Niriman ang kanang Station of the Cross sa una. Amo ko ikabay. Ah. Bike ni Binyo. Hirap ko din yung bike. Okay, dito rin mas tourism. Magkuhan picture. Dito man iparking yung GM.
mamingwit. Pero hindi. Ano bike ito, hindi lang ko kabalo mag-bike. Dili na lang kay taman ko yan. Nalang may remembrance. Kasi doon ko yung nakabalik diri. Mega. So, kanami ito mo gisogog fight of balot pero ning hapit sa lake. So, mga tumi dito sa lake. Magpa-picture me. Nay nag-bike. So, diba? Yung ni kanindot sa lake. Mani ang tourist spot sa Don Carlos, Bukidnon. Sa una diretso mi galaag. Kauna di public pa ni sa una kauna kay private na siya. Na siya entrance. Kay na naman siya bike. Na motuyok ba ang bike dito pero kung gusto ka mag-bike, kung kaya nimong mag-bike. Uy, bayad ang bike. Pagngita pag mutsada nga ko picture. Nya. Kita na ko ang nindot na ko lake. Diba? So, ito guys. Muna, tuyok mo na sa, kung every kuanda ay kana mga Semana Santa, diba? Sa Semana Santa na may Station of the Cross. So, din na siya libot na siya dito. So, di, station na siya. Padulong na siya dito. Matuyok dito mo ang lake. So, tanawan natin ni nano ng isda. Napo nag-picnic. Family. So, nindot. Pa-picture po dahil po ko. Mato ko dito. Tanaw ko sa ilang mga isda. Sa ilang layo man. Magtanto ko dito. Kung na ba sila nakuan pana ba nahuli. So tara picture na ang duha. Ito pa yung mga omega. Picture na siyan. Abot ng Barkadang Grasya. Ano wala man ni hapit sa balay? Oy, naubog kami ba? Abi ko gisa lang sagit-sagit, oy. Abi ko ako mga classmate. Grasya. Imo jud na may, imo jud na. Nakalaag na sila. Abi, ubog kami dito ba? Dagang kay nun. Nag-inom may Jack Daniels. Kapit yung suka. Hindi pa kaya. Ate. Asyong bird.